Sa unang tingin, parang perpekto ang buhay ni Clara. Maganda, mabait, matalino, galing sa pamilyang iginagalang ng lahat. Pero sa likod ng mga magarang damit, magagarbong okasyon at mga ngiti sa bawat litrato, may isang katotohanang hindi nakita ng karamihan. Siya ay isang babaeng pagod, nabubuhay sa mundong hindi naman niya pinili. Lumaki siya sa mga salitang dapat, kailangan, ito ang tama. Lahat ng kilos niya ay para sa pangalan, sa pamilya, sa imahe. At ngayon, ang pinakamalaking obligasyon sa buhay niya ay narito na, ang napipintong kasal niya kay Richard. Si Richard, kababata kaibigan, mabuti naman, pero hindi niya mahal. At alam niyang ganon din si Richard. Pareho nilang alam na ang kasal na iyon ay hindi tungkol sa kanila, kundi sa pangalan ng kanilang mga pamilya. Isang transaksyon, isang pirma ng kapangyarihan na tinatakpan ng puting bulaklak at magagarbong dekorasyon. Walang romance, walang kilig, walang kabog ng dibdib. Puro papel, puro tungkulin. Sa engagement party nila, halos mabingi si Clara sa ingay ng champagne corks, musika, usapan ng mayamang bisita at mga flash ng camera. Pero ang dibdib niya, nanlalamig. Kanina pa siya hinihingal, paulit-ulit na pinapakalma ang sarili sa harap ng salamin habang pinapatungan ng lipstick ang labi. Calm down, self. Ngumiti ka. Huwag mong ipahalata na kinakabahan ka, bulong niya. Pero maski siya hindi kumbinsido sa sarili niyang salita. Parang may kulang. Parang may mali. Parang may hinahanap ang puso niya na hindi niya maintindihan. Pagod na siya sa mga "you look stunning, perfect couple, your gown is amazing." Lahat iyon papuri sa anyo, pero walang nakakapansin kung paano siya halos malaglag ang hininga sa bawat segundo. Kaya pa simple siyang lumabas ng ballroom. Iwas tingin sa mga camera, iwas bati, iwas lahat. Gusto niya lang huminga. Kahit sandali, sumilip siya sa hallway, tahimik. Doon siya mabilis na pumasok sa CR ng babae. Isinara ang pinto, saka bumagsak ang balikat niya. Huminga siya ng malalim at tumiretso sa salamin. Pinasa ang mukha. Tila sinusubukang hugasan pati ang kaba at takot. Walang choice, pulong niya sa sarili. Ito ang gusto ng pamilya. Mabait naman si Richard. Kaibigan ko pa nga. Pero hindi niya mapigilang hindi itanong sa sarili. Bakit walang spark? Bakit walang tibok? Bakit wala kahit konting kilig? Kung totoo talagang the one. Si Richard, bakit pakiramdam niya ay mas malayang huminga kapag wala ito? Bigla, may kumalabit sa doorknob. Occupied po, mabilis niyang sabi. Tahimik. Walang sagot. At bago pa man siya makahinga ng maayos, dahan-dahang bumukas ang pinto. Isang lalaki ang pumasok. Nakaitim na suit. Matangkad. Malapad ang balikat. May itim ang buhok at malamig ang mata. Pero ang pinakamahirap kalimutan ay ang kulay nito. Bughaw, malalim, mapanganib. Excuse me, may tao rito. Kinakabahan niyang sambit. Hindi ito umimik. Isinara lang ang pinto at umayos ng tayo. Parang sinadya siyang ikulong doon kasama niya. Parang walang balak umalis. Parang siya ang pakay nito. Ano bang ginagawa mo? Baka makita ka? Hindi niya maitago ang kaba. Ikakasal na siya. Hindi pwedeng may ganitong eksena. Lalo na hindi sa CR. Matagal kitang hindi nakita sa personal, Clara Mondragon. Natitigilan siya. Ha? Kilala mo ako? Lumapit ang lalaki. Mabagal, tiyak. Parang alam ang epekto ng bawat hakbang nito sa kanya. Napaatras siya hanggang maramdaman niya ang malamig na pader sa likod. Hindi niya alam kung bakit nanginginig siya. Dahil ba sa takot o dahil sa kakaibang pakiramdam na unti-unting umaakyat sa dibdib niya. Of course, bulong nito. Matagal na kitang kilala pero mukhang nakalimutan mo na ako. Wait! Huminto ito sa harap niya. Malamig ang mata, mainit ang hininga, at sa isang iglap, tila ba nawala ang buong mundo. Sila lang dalawa ang natira. Ismael, aniya. Kapatid ng mapapangasawa mo. Parang sumabog ang dibdib ni Clara. Kapatid ni Richard? Hindi niya maalala. Hindi niya man lang kilala. Hindi naman nabanggit. At ngayon, ang lalaking ito, ang malakas, misteryoso, mapanganib, ay nakatayo sa harap niya. Masyadong malapit, masyadong tiyak, masyadong nakakayanig. Wala akong balita na may hindi pa niya natatapos. Marahan siyang isinandal ng lalaki sa pader. Hindi marahas, pero may diin. May pag-aari, may kapangyarihan. Hindi siya makagalaw. Anong ginagawa mo? Gulat niya, nanlalaki ang mata. Tinitingnan kita, sagot nito, mababa ang boses. Finally, malapitan. Hinawakan niya ang baba ni Clara at pinilit siyang tumingin diretso sa mata nito. At ganito pala ang itsura ng babaeng ipapakasal sa lalaking hindi naman kayang hawakan ka ng ganito. Pitawan mo ako. Mahina pero nanginig niyang utos. Ngumisi ito. Ang lambot ng labi mo habang nagsasalita. Gusto ko lang tikman. Bastos ka.
Pero aminin mo, may naramdaman ka. At halos magdikit ang kanilang labi. Narinig niya ang sariling hinga na parang ipinagtaboy ng takot at pagnanasa. Isang iglap lang at tinampi ng lalaki ang labi niya sa labi nito. Hindi malalim, hindi matagal, pero sapat para umikot ang mundo ni Clara. Tinulak niya ito. Hindi mo pwedeng gawin to. Engagement party namin to. Disrespectful to kay. Alam ko, putol ng lalaki. At kaya ako duting para siguraduhin hindi matutuloy ang kasal na yon. Nanlamig ang buong katawan niya. Hindi ikaw ang magdedesisyon. Hindi nga. Lumayo ito sandali, inayos ang kwelyo. Ngumiti ng parang demonyong siguradong mananalo. Pero ako ang lalaking papangasin ng puso mo. At hindi mo yan may tatanggi. At bago pa man siya makahinga, bago pa man makapag-react, kumindat ito at tumalikod. See you around, Clara. Iniwan siya ron, hingal, nanginginig, gulo ang isip, at ang pinakamalala, hindi niya alam bakit puso niya ang pinakaunang bumigay. Lipas ang ilang araw matapos ang gabing iyon, pero hindi pa rin mapakali si Clara. Kahit anong pilit niyang kalimutan ang nangyari sa CR, mas lalo lang tumatatak sa isip niya ang malamig na titig at ang init ng labi ni Ismael. Gusto niyang itanggi, gusto niyang sabihing wala lang yon. Isang pagkakamali, isang sandaling nadala. Pero sa tuwing naaalala niya kung gaano kalapit ang mukha nito sa kanya, kung paano siya natigilan nang hawakan siya nito, para bang may nag-aapoy sa loob niya na hindi niya maipaliwanag. Habang abala siya sa mga meeting, food tasting, table arrangement at kung ano-ano pang pinagagawa ng mga organizer, unti-unti niyang napapansin na parang mas wala na sa sarili si Richard. Lagi itong nasa phone, palaging may excuse, palaging may sorry babe, important meeting with dad. Para bang mas excited pa ang buong pamilya nila kaysa sa mismong ikakasal. Isang hapon, habang hawak-hawak niya ang listahan ng mga dapat ayusin, napabuntong hininga siya. Richard, may final food tasting tayo bukas. Sabay tayo? Kailangan mo makarating. Ikaw ang groom. Sorry baby, hindi ako pwedeng sumama. I'll be busy. Padalhan mo na lang ako ng pictures. Walang emosyon, walang effort. Para bang sinasabwatan siya ng tadhana na ipakita kung gaano kalamig ang taong pakakasalan niya. Hindi nakasagot si Clara. Pinatay niya lang ang tawag at tahimik na tinitigan ang cellphone niya. Bakit ganito? Bulong niya. Pero hindi niya nadugtungan. Hindi niya alam kung saan nanggagaling ang iritasyon. Kay Richard ba? O sa katotohanan na isang lalaking halos hindi niya kilala ang mas tumatak sa isip niya kaysa sa mismong fiancé niya? Kinabukasan, mag-isa siyang dumating sa bridal boutique para sa final gown fitting. Kinakabahan siya kasi importante ang araw na yon. Gusto sana niya ng kaunting suporta, kahit simpleng you look beautiful man lang mula kay Richard. Pero tulad ng inaasahan niyang, hindi naman inaasahan. Hindi dumating ang lalaki. Habang nakaupo siya, suot ang puting robe, nang hihintay sa gown, biglang may humintong isang itim na sasakyan sa tapat ng butik. Napatingin siya saglit pero wala sa isip niyang may kinalaman iyon sa kanya, hanggang bumaba ang taong least niyang inaasahang makikita roon. Si Ismael. Naka all black. Shades, malamig, mapanganib. Walang kahit anong pagsisi sa mukha. Para bang siya pa ang may karapatang kumuha ng atensyon ng buong lugar. Dumiretso ito papasok, tinanggal ang shades, at lumitaw ang mga matang hindi man lang nagbago ang pagkabughaw. Nag-init ang batok ni Clara. What are you doing here? Pulong niya. Pilit hindi nagpapahalata pero halos mabitawan niya ang cellphone. May magsusukat ng wedding gown. Sayang naman kung walang makakakita, sagot nito. May bahid ng ngiti sa gilid ng labi. You're welcome, Clara. Hindi niya alam kung bakit pero hindi niya siya kayang paalisin. Hindi niya kayang sabihing umalis ka. Parang kaya nitong basahin kahit anong takot, kahit anong pagtatanggi niya. Tinawag siya ng designer papasok. Pagbalik niya, suot-suot niya ang gown. Malinis, puti, perpekto. Pero hindi yon ang unang sumalo sa kanya, kundi ang titig ni Ismael mula sa salamin. Hindi to yung iniisip mo, pilit ni Richard, halatang kinakabahan. Oh, may nangyari sa amin, but you're the one I want to marry. Ikaw ang kailangan ko. Ano pang dahilan? Tanong niya, pero ang puso niya parang lumalabas na sa dibdib niya, hindi dahil sa sakit, kundi dahil may isang taong sumisigaw sa isip niya na hindi niya dapat payagan ang sarili niyang maging martyr sa isang kasal na wala namang pagmamahal. Para sa pamilya natin, para sa pangalan, Clara, please, I can change. Just give me a chance. Pero hindi na niya naramdaman ang bigat ng salita ni Richard. Ang nasa utak niya lang ay isang tanong. Bakit ko paglalaban ang kasal na ako mismo hindi kayang paniwalaan?
Habang nakatayo siya roon, biglang sumagi sa isip niya ang sinabi ni Ismael. Hindi kanya mahal. Alam mo yan. Pero nagpapakatanga ka pa sa fairy tale na hindi totoo. At doon siya unang natakot. Dahil tama si Ismael. Ilang araw na lang bago ang kasal. Sa bahay nila Clara, abala ang lahat, mga alalay nag-aayos ng gown, veil, sapatos, bouquet. Pero si Clara tahimik lang. Parang kandilang umiilaw sa labas pero unti-unting naupos sa loob. Umupo siya sa harap ng salamin at halos hindi niya makilala ang sarili. Para siyang manikang ginayakan para iparada sa altar. Tingin mo ba talaga tama to? Tanong ng kaibigan niyang si Berna. Wala na akong ibang pagpipilian, mahinang sagot ni Clara. Meron. Palagi namang meron. Masyado ng komplikado. Masisira ang pamilya ko kung umatras ako. Pero Clara, ikaw naman yung masisira kung itutuloy mo. Hindi siya sumagot. Tumingin lang siya sa refleksyon niya. Maganda o... Pero may luha sa likod ng kagandahan na pilit niyang kinukulong. Sa kabilang panig ng siyudad, habang abala ang lahat sa paghahanda ng malinis na kasal, may isang taong hindi nanonood ng tahimik. Si Ismael. Nasa madilim siyang silid na may mga planong nakalatag, mapa ng simbahan, ruta ng convoy, oras ng pagalis, rest house, daan ng mga sasakyan. Nasa harap niya ang larawan ni Clara, nakasuot ng wedding gown, nakangiti pero malungkot ang mga mata. Nagsabi akong lalayo ako, bulong niya habang hawak ang larawan. Pero ang hirap mabuhay nang wala ka. Clara, kahit isang gabi lang kitang minahal, sapat na para hindi na kita kayang bitawan. Boss, tawag ng isa sa mga tauhan niya. Ayos na lahat? Ihaharang namin ang convoy bago makarating sa simbahan. Tumayo si Ismael. Malamig ang mata pero nanginginig ang kamay. Huwag niyong sasaktan kahit isang daliri. Patulugin niyo lang. Iuwi ko siya. Dumating ang araw ng kasal. Maaliwalas ang langit, maliwanag ang araw. Sa isip ng lahat, isa itong perpektong wedding day. Sinamahan ng ina si Clara papunta sa bridal car. Anak, napakaganda mo, sabi nito. Masaya ang pamilya natin dahil sa araw na to. Ngumiti si Clara pero hindi umabot ang ngiti sa mga mata niya. Umarangkada ang convoy. Tahimik at maayos. Hanggang biglang, Maam, may mga sasakyan pong humarang sa unahan, sigaw ng driver. Anong, bago pa man siya makareact, bumukas ang pinto. May mga lalaking nakamask ang sumugod. Clara, huwag, sigaw ni Berna, pero mabilis ang pangyayari. Bitawan niyo ako. Tulong, sigaw ni Clara. Nagpupumiglas, nanginginig ang buong katawan. Isang panyo ang tinakip sa ilong niya. Malamig, mabango, mabilis. Berna, bulong niya bago siya tuluyang nawala ng malay. Sa simbahan, si Richard nakatayo sa altar naghihintay. Lumilipas ang oras, 30 minutes. 1 hour, 2 hours. Walang Clara. Hanggang lumapit ang ina niya. Anak, nawawala si Clara. At sa sandaling iyon, nagkagulo ang lahat. Pero wala nang mahalaga. Wala nang kasal. Dahan-dahang iminulat ni Clara ang mga mata. Masakit ang ulo niya. Malamig ang hangin. Nasa malambot siyang kama, puti ang kisame, amoy laina ng paligid. Hindi ito simbahan. Hindi ito bahay nila. Hindi ito kahit anong pamilyar. Nasaan ako? Bumukas ang pinto. Isang anino, isang katawan. Isang tinig na hindi niya malilimutan. Si Ismael. Nakatayo sa pinto. Malamig. Mapanganib. Pero hindi galit ang mata. May halong lungkot at pag-aari. Ikaw, bulong ni Clara, nanlalambot. Ikaw ang may gawa nito. Anong karapatan mo? Lumapit si Ismael. Mabagal, parang takot siyang masaktan siya. Dahil mahal kita. Hindi to pagmamahal. Obsession to. Pwede. Siguro nga, sagot niya. Pero kahit ayaw mong aminin, minahal mo rin ako kahit sandali. Ismael, ginulo mo lahat. Masasaktan ang pamilya ko. Masisira ang buhay ko. Clara, lumapit siya, marahang hinawakan ang pisngi niya. Matagal nang magulo ang buhay mo bago pa ako dumating. Ang ginawa ko lang, nilaban kita. Takukulong mo ako rito? Nanginginig niyang tanong. Umiling si Ismael. Hindi, bukas aalis ako. Iiwan ko ang susi sa mesa. Kung ayaw mo sumama, hindi na kita guguluhin. Hindi nakapagsalita si Clara. Hindi niya alam kung dapat ba siyang matakot, magalit, o mas lalo pang malito. Bakit mo kailangan ilagay ako sa ganitong sitwasyon? Bulong niya. Para marinig mo ang sarili mong tinatago, sagot ni Ismael. Para mamili ka, hindi dahil sa pamilya mo, kundi dahil sa puso mo. At doon, unti-unti niyang naramdaman ang kabog sa dibdib na matagal niyang pilit ikinukubli. Hindi di takot, kundi emosyon na lalong nagiging malinaw habang nakatitig sa mga matang iyon. Ang emosyong hindi dapat niya nararamdaman, pero nandiyan at hindi niya matagalan. 2 araw na ang lumipas mula nang dumating si Clara sa lugar na iyon. Isang kwarto na hindi naman nakakadena, pero sapat ang katahimikang bumabalot dito para mapaisip siya kung paano nga ba siya napunta sa ganitong sitwasyon.
Hindi siya kumakain, hindi siya lumalabas, hindi niya alam ang oras. Pero ramdam niya ang mabigat na pag-ikot ng mundos habang siya nakabimbin sa kawalan. Pumasok si Ismael, may dalang tray ng pagkain. Tahimik lang ito, parang naglalakad sa manipis na yelo, pero may tiyak na intensyon sa bawat paghakbang. Tinula ngayon. Gusto mo ng sabaw? Gusto mong bumalik ang lakas mo? Ano bang gusto mong mangyari, Ismael? Mamatay ako dito para mag-guilty ka? Malamig na tanong ni Clara, hindi man lang tumitingin. Mukha ba akong natutuwa kapag nagutom ka? Sagot niya. Huminga ng malalim. Hindi ako magmamaawa, pero hindi rin ako susuko. Kumain ka, Clara. Hindi kita kailangan. Pero kailangan kita, mabilis niyang sagot. At ayokong makita kang nawawasak habang pinipilit mo yung buhay na ayaw mo naman. Kinuyom ni Clara ang kamao niya at biglang tumayo. Tigilan mo to. Ibalik mo na lang ako sa dati kong buhay. Sa buhay na walang saysay. Tumaas ang tono ni Ismael. Sa buhay na nakatakdang sumunod sa dikta ng iba. Buhay ko pa rin yon, Ismael. Hindi ikaw ang masusunod. Kung ganon, lumapit siya ng mabagal, halos dikit ang mukha nila. Bakit pag tinitignan kita, parang ikaw ang nagsinungaling? Hindi mo mahal si Richard. Kahit kailan. Naglili ka sa sarili mo, Clara. Tumulo ang luha sa gilid ng mata niya, pero mabilis niya iyong pinunasan. At least hindi ko kinidnap ang sarili kong fiancé, pulong niya. Napapikit si Ismael, halatang tinamaan. Ngunit hindi siya umatras. Noong gabing hinalikan kita, marahan niyang hinawakan ang mababa ni Clara. Hindi ka tumanggi. Hindi ka umatras. Hindi ka nagsabi ng ayoko. Tama na, Ismael. Ang pangalan ko ang binulong mo, tuktong nito. Halos pabulong pero punong-puno ng pag-aari. Hindi pangalan ng kapatid ko. Tinakpan ni Clara ang tenga niya. Tigilan mo na to. Hindi ko na alam kung alin ang totoo. Kaya nga kita dinala rito, sagot ni Ismael. Tinitigan siya ng diretso, parang binabalatan ang kaluluwa niya. Para hindi ka ma-pressure ng pamilya mo. Para ikaw ang mamili. Ikaw. Hindi nakasagot si Clara. Naramdaman niya ang pagsikip ng dibdib niya. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa katotohanang pilit niyang tinatakbuhan. Kinagabihan, hindi pa rin siya lumalabas. Tahimik siyang nakaupo sa kama, nakatingin sa labas ng bintana. Madilim ang langit, punong-puno ng bituin. Para siyang nasa isa pang mundo. Bumukas ang pinto ng dahan-dahan. Si Ismael dumungaw. Sumama ka sa labas. 1 minuto lang kung ayaw mo. Hindi kita hihilahin. Hindi siya kumibo. Pero ang mga paa niya gumalaw ng kusa. Paglabas niya, nalaman niya ang katotohanan. Hindi siya nasa ordinaryong lugar. Isang buong isla ang kinaroroonan nila. Asul ang dagat, malawak ang buhangin, may mansyon sa gitna, mga palm tree sa paligid. Walang ibang tao. Tahimik, parang paraiso na inangkin para lang sa kanya. Ano to? Bulong ni Clara. Isla de Clara, sagot ni Ismael, nakatayo sa gilid niya. Matagal ko nang nabili to, matagal ko ng plano para sa babaeng gusto kong pakasalan. Napatigil siya. Napalunok. Nahiibang ka na, hindi ako. Hindi pa kita hinihinga ng sagot. Putol nito. 1 linggo lang. Ipapakita ko sa iyo kung ano ang buhay na aari mong piliin kung hindi ka magpapakulong sa kasinungalingan. Hindi siya makatingin sa lalaki. Natatakot siyang makita ang sarili niyang damdamin sa mga mata nito. Pero kinahapunan, kumain na siya. At kinabukasan, nagising siya sa amoy ng pancake at kape. Nakahain ng mesa sa harap ng dagat. Si Ismael, nakaupo sa ilalim ng puno, nakaputing polo, at nakatingin lang sa kanya, parang siya ang araw na matagal niyang inaabangan. Good morning, prinsesa ng isla. Napakurap si Clara. Corny mo, pero hindi mo sinabing pangit. Umirap siya ng bahagya. Hindi ko rin sinabing masarap ang almusal. Totoo naman, pero kinain mo. Natawa siya ng mahina. Ang unang tawa na hindi niya napilit. At iyon ang unang sandaling nakita niyang nawala ang lamig sa mata ni Ismael. Habang kumakain sila, tumingin ito sa kanya ng seryoso. Clara, bakit ba kita mahal? Napatingin siya. Ako na dapat nagtatanong nun. Kasi totoo ka, sagot nito. Kahit magaling ka magtago, ramdam ko lahat ng hindi mo sinasabi. At kahit hindi mo aminin, ako ang una mong hinanap. Hindi totoo yan. Pero hindi mo ako tinutulak ngayon, tugon niya, bahagyang nakangiti. Biglang bumuhos ang ulan. Malakas, mas malamig kaysa hangin. Pero hindi sila tumakbo papasok. Nagtinginan lang at sabay na natawa. Parang 2 taong pagod magtago, pagod umarte, pagod pilitin ang sarili. Sabi ni Ismael, unti-unting lumalapit. Dramatic timing talaga yung ulan. Paglapit niya, bahagyang natigil si Clara. Hindi dahil sa lamig kundi dahil sa init ng titig nito. Mainit, may hinihingi, may kinakatakutan, may sinasamba. Pwede ba kitang halikan? Tanong ni Ismael. Halos pabulong, nangiinig ang mata.
Hindi sumagot si Clara, hindi rin siya umatras. At doon siya ang humakbang palapit. Naghalikan sila, hindi maingat, hindi inosente, kundi puno ng lahat ng damdaming pilit nilang pinaglalaban. Mapusok, matamis, mainit, totoo. Ang ulan, ang hangin, ang dagat ay naghalo. Parang ang mismong mundo ay sumabay sa tibok ng puso nila. Nang huminto sila, hingal si Ismael, nakatingin sa labi ni Clara. Clara, mahal kita. At sa unang pagkakataon mula nang makilala niya ito, hindi na nagtakip ng pader ang dalaga. Mahal din kita, Ismael. At doon, sa gitna ng ulan, sa paraisong hindi dapat niya narating, sa bisig ng lalaking bawal niyang mahalin, tuluyang bumigay ang mundo na matagal niyang pilit hawakan. Kinabukasan, kakaiba ang gising ni Clara. Hindi dahil sa kama, hindi dahil sa lamig ng hangin mula sa dagat, kundi dahil sa braso ni Ismael na nakikot sa baywang niya. Hindi ito marahas, hindi pag-aari, parang nagpoprotekta, parang takot na mawala siya kahit isang segundo. Hindi siya gumalaw. Pinakiramdaman niya lang ang tibok ng puso nito sa likod niya. Mabigat, pantay, at parang sinasabi sa kanya na kahit ano pang mangyari, hindi na siya bibitawan ng lalaking ito. Gising ka na? Bulong ni Ismael sa batok niya. Ramdam niya ang ngiti nito kahit hindi niya nakikita. Hindi ko alam kung paano haharapin ang mundo pagkatapos nito. Mahina niyang sagot. Hindi lumilingon. Hindi mo kailangan harapin agad. Sagot niya. Hinaplos ang buhok niya. Gusto mo pa ng ilang araw dito? Paliliguan kita. Pakakainin kita. Ibabalik ko lahat ng nawala sa'yo. Hindi ako pet, Ismael. No, ngumiti ito, lumapit ang labi sa tainga niya. Ikaw ang babaeng papakasalan ko. Nag-iba ang tibok ng puso niya. Nabuhol ang hininga niya sa dibdib. Hindi mo pwedeng sabihin yan ng ganon lang kadali. Bakit hindi? Usal niya. Sa dami ng pinili kong laban, ikaw lang ang napanalo ko. Nakakatakot ka. Pero minahal mo pa rin ako. Hindi siya nakaimik, pero hindi rin siya umatras. Kaya hinawakan ni Ismael ang pisngi niya at hinarap siya, mabagal, parang natatakot na baka magbago ang isip niya. Clara, tama na ang pagtatago. Alam mong para sa iyo ang lahat ng to. Lahat ng ginawa ko. Pero mali pa rin, putol niya, pinikit ang mata. May pamilya ako. May pamilya ka. May mga taong masasaktan. At ano ngayon? Tumaas ang tono ni Ismael. Gusto mong isakripisyo ang buhay mo para iligtas ang pride nila. Ilang beses ka nang sinakripisyo ng mga taong yon. Ilang beses kang nasaktan dahil sinusunod mo ang mundong hindi naman nagmamahal sa'yo. Hindi ganon kadali. Ganon kahirap mahalin ako, Clara. Napahinga siya ng malalim. Hindi iyon ang problema. Then what? Ang problema, ikaw. Tumingin siya ng diretso. Kasi sa'yo ako natatakot na mawala. At doon, parang may tumama sa puso ni Ismael. Nag-iba ang ekspresyon niya, hindi seloso, hindi galit, hindi mapanganib. Kundi parang batang natutong maniwalang may nagmamahal din sa kanya. Kinabukasan, habang naglalakad si Clara sa tabing dagat, pinanood siya ni Ismael mula sa beranda ng villa. Nakapamulsa ang kamay, nakasandal, para bang hindi makapaniwala na totoo ang nangyayari. Clara, tawag niya habang papalapit. May kailangan kang malaman. Huminto siya, lumingon. Richard, bulong nito. Alam niya nang ikaw ang pinili ko, at hindi siya galit. Naguluhan si Clara. Paano mo? Tumawag siya kagabi. Hindi ko sinagot noong una, pero nag-message siya. Inabot ni Ismael ang phone. Nandoon ang isang mensaheng nagpatigil ng mundo ni Clara. Tell her I'm sorry. Tell her she's free. Tell her hindi ko kaya magmahal sa paraang deserve niya. Tumulo ang luha ni Clara bago niya napigilan. Tinanong mo ba siya kung sino yung babaeng nakita ko sa hotel? Hindi ko kailangan tanungin, sagot ni Ismael. Matagal na silang may relasyon at hindi niya masabi sa'yo kasi kahit hindi ka niya mahal, hindi niya kayang sakta ng pride ng pamilya ninyo. Funny, ngumiti siya ng may pait. Ako pala ang pinakawalan niya. Hindi niya alam. Dati pa akong nawawala. Hindi pumalag si Ismael nang yakapin siya ni Clara. Niyakap niya ito ng mahigpit. Nang parang siya ang mundo. Nang parang wala ng iba. Isang linggo silang nanatili sa isla. Walang pressure, walang media, walang pamilya, walang kasinungalingan. Puro halakak, puro init ng balat, puro yakap sa gitna ng gabi at kwentong hindi nila kayang sabihin dati. At isang umaga, habang nakaupo sila sa buhangin, may biglang lumabas na helicopter mula sa malayo. Papalapit, pabilis, pababa. Pamilya mo na yan, tanong ni Clara, kinakabahan. Hindi, sagot ni Ismael. Pamilya mo. Humigpit ang hawak ni Clara sa kamay nito. Guguluhin nila tayo. Pipilitin nila akong umuwi. Tingin mo ba papayagan kitang kunin nila? Marahang umisi si Ismael, pero may tensyon sa mata. Bumaba ang helicopter. Bumukas ang pinto.
Lumabas ang ina ni Clara, ang ama niya, ilang security at si Richard. Nakatahimik ang lahat. Parang eksena sa pelikula, ang babae sa pagitan ng dalawang mundong kailangang pagpilian. Lumapit si Richard sa kanya. Pagod, malungkot, pero hindi galit. Clara, bulong niya, hindi ako narito para pilitin ka. Narito ako para sabihin na okay lang na hindi ikaw ang pipiliin ko at okay lang na hindi ako ang pipiliin mo. Napatigil si Clara. Parang biglang bumigat ang hangin. Sorry kung hindi kita minahal ng tama. Hinawakan niya ang kamay ng babae, marahan, walang hinihinging kapalit. Pero mas masakit kung hindi mo pipiliin ang sarili mong kaligayahan. Natahimik ang lahat, kahit ang hangin napatigil. Lumapit ang ina niya. Iniyakap ang balikat ni Clara. Anak, kung saan ka magiging masaya, doon kami susunod. At doon, sumabog ang luha ni Clara. Tumulo ng dire-diretso. Hindi siya umalis sa tabi ni Ismael. Hindi siya umatras. Hindi siya bumitaw. Hinawakan niya ang kamay nito. Mahigpit, tiyak, walang takot. At dito ako masaya, sabi niya, tinatawanan ang sariling pagyak. Dito, sa kanya. Pumikit si Ismael, huminga ng malalim. At nung dumilat siya, para siyang lalaking nanalo ng isang digmaan na buong buhay niyang pinaglaban. Kinabukasan, umalis ang helicopter. Umalis ang pamilya. Naiwan sila sa isla. 3 buwan ang lumipas. Sa puting damit, sa harap ng dagat, sa ilalim ng araw ng hapon, naglakad si Clara papunta kay Ismael. Walang photographers, walang reporters, walang sponsors, walang politika, walang kasinungalingan, sila lang. At nang hawakan ni Ismael ang kamay niya, ngumiti si Clara. Yung ngiting hindi niya nagawa kailanman noong una siyang ikakasal. Ikaw ang tahanan ko, bulong niya. At ikaw ang simula ko, sagot ni Ismael. Hinaplos ang pisngi niya. At kung papayagan mo, napangiti si Clara bago pa matapos ang tanong. Yes. Kinabukasan, habang nagtitimpla siya ng kape, may nilagay siyang maliit na stick sa mesa. Positive. Paglingon niya, hawak ito ni Ismael. Nanginginig ang kamay. Nanginginig ang mata. Nanginginig ang boses. Clara, baby? Ngumiti siya. Baby. Lumuhod si Ismael sa harap niya, yakap ang tiyan niya na parang banal. At dito, bulong niya, hingal sa tuwa, dito nagsimula ang totoong buhay natin. Sa wakas, hindi na sila tumatakbo. Hindi na sila nagtatago. Hindi na sila takot. Sa wakas, sila na talaga. Sa paglipas ng mga araw, matapos malaman ni Ismael ang tungkol sa pagbubuntis ni Clara, para bang nag-iba ang kilos ng lalaki. Hindi sa paraan na nakakatakot o mapanganib gaya ng una. Kundi sa paraan parang bigla siyang naging mas tahimik, mas malalim mag-isip, mas nakabantay, laging nasa paligid ni Clara, na para bang isang maling hakbang ay maaring kunin ng mundo ang babaeng mahal niya. Hindi niya sinasabi, pero ramdam ni Clara na natatakot si Ismael. Hindi dahil sa responsibilidad, kundi dahil para sa unang pagkakataon sa buhay nito. May isang bagay na pwedeng mawala sa kanya, kaya nito ibigay ang buong kaluluwa. Isang gabi, nagluluto si Clara ng soup na kinahiligan niya dahil sa morning sickness. Nakaupo si Ismael sa counter, tahimik at nakamasid, parang sundalong nagbabantay sa reyna niya. Ba't ganyan ka makatingin? Biro ni Clara, hindi lumilingon pero nararamdaman ang titig. I'm thinking, sagot ni Ismael, mababa ang tono. Paano ko kayo poprotektahan? 2 na kayo ngayon. Ngumiti si Clara ng bahagya. Hindi naman kami mawawala kung hihinga ka ng normal. I can't, sagot niya, hindi nagbibiro. Every time I see you touching your stomach, para akong sinasakal. Hindi ko alam kung dahil sa saya o dahil sa takot. Naglakad si Clara papunta sa kanya, bit-bit ang maliit na mangkok. Umupo siya sa tabi nito at marahan niyang hinawakan ang kamay ng lalaki. Wala namang kukuha sa amin, Ismael. Hindi mo alam yon, sagot niya, seryoso ang mata. May mga taong hindi kayang tanggapin na may pinili kang daan na hindi sila kasama. Like who? Like everyone, sagot niya. The whole world wanted you to marry Richard. The whole world wanted you to be a Mondragon princess. The whole world wanted you to stay perfect. Hindi ko kasalanan na ayaw kong sundin ang mundo, sagot niya ng marahan. Nagpikit saglit si Ismael, huminga ng malalim at bago pa man makapagtanong si Clara, humawak ito sa maliit na umbok ng tiyan niya. Clara, bulong niya, halos nagmamakaawa ang tono, kung may araw na may subukan kang saktan, swear to God I will burn everything. Hindi ko na kayang maging mabait. Kaya hindi kita papayagang lumabas ng bansa, dagdag pa niya. Hindi kita papayagang gumala ng mag-isa. Hindi kita papayagang harapin ang press. Hindi kita papayagang magkaroon ng stress. Ismael, I'm serious. I don't care if everyone hates me. I don't care if the entire country calls me a monster. As long as you two are safe. Hindi na niya tinapos.
Kumapit ang kamay nito sa baywang niya at itinuwid ang noo nito sa noo niya. Ismael, bulong ni Clara, hinawakan ng pisngi ng lalaki. Hindi ako mawawala, hindi kami mawawala, pero hindi mo kailangan maging halimaw para lang maprotektahan kami. Kung kailangan, sagot niya, magiging halimaw ako para sa'yo. Dumating ang araw na kailangan na nilang bumalik sa city. Hindi na ito kagaya ng dati. May press, may chismis, may tanong, may bulong. Pero pagbalik nila sa airport, laking gulat ni Clara. Walang media, walang camera, walang reporters. Tahimik, malinis, walang istorbo. What happened? Tanong niya. It's handled, sagot ni Ismael. Casual pero obvious na may mabigat sa likod ng mga salitang iyon. Ano na naman tong ginawa mo? Wala, sagot niya, pero halatang may tinatago. Let's just say, hindi na sila interesadong guluhin ka. Ismael, you're pregnant, putol nito. You don't need stress. Naginala si Clara, pero pinili niyang hindi na muna tanungin. Alam niya kung gaano ka-extreme ang lalaki pagdating sa kanya. Hindi niya kayang magalit ngayon, lalo't hindi naman siya nilalagay nito sa delikado. Lumabas sila ng airport dire-diretso sa isang bagong bahay. Hindi mansyon, hindi estate, hindi high-profile property. Isang bahay na may garden, tahimik, may malaking gate, pero hindi intimidating. Saan tayo? Tanong ni Clara. Home, sagot ni Ismael. Our home. Walang politiko, walang kamera, walang sekretarya ng pamilya mo. Walang kahit sino. Dahan-dahang bumaba si Clara sa sasakyan. Pinagmasdan niya ang bahay. May mga potted plants, may swing set sa gilid na halatang bagong lagay at sa veranda may maliit na crib. Ismael, napahawak siya sa dibdib niya. You. I built this, sagot niya. Halos nagmamalaki pero hindi nagpapagyabang. The moment I found out na pregnant ka, I started fixing everything. Lumapit siya, hinawakan ang kamay ni Clara, dinala sa loob. Pagpasok, amoy kahoy, amoy linen, amoy bagong simula. Hindi grand, hindi magarbo, pero punong-puno ng warmth. Do you like it? Tanong ni Ismael. Hindi makapagsalita sa kaba. Kung ayaw mo, we can move. Pero kung gusto mo, tinakpan ni Clara ang bibig ng lalaki ng isang halik. I love it, bulong niya. At doon lang nakahinga ng maluwag si Ismael. Lumipas ang mga buwan, unti-unting lumalaki ang tiyan ni Clara. Unti-unti ring dumadami ang mga ritual ni Ismael. Tuwing umaga, nagluluto siya ng oatmeal ni Clara. Tuwing hapon, may prutas na nakahain. Tuwing gabi, hindi ito makatulog hanggat hindi niya nasisiguro na nakahiga ng maayos si Clara. At tuwing makikita nito ang maliit na galaw sa tiyan niya, parang bata itong hindi alam kung matutuwa o iyak. Look, Clara! Kumalaw siya! You're moving, little one! Tuwang-tuwa itong nakaluhod, hawak ang tiyan niya. Baby, hindi naman siya marunong makinig pa. Nakangiting sagot ni Clara. Of course she does, sagot niya. She can hear me, she chooses to hear me. Paano mo naman nalaman na she at hindi he? Alam ko lang, sagot niya, parang may divine instinct. Ramdam ko. Ramdam mo? Yep, seryosong tango. Girl, mini you. God help me kung magmana sa ugaling mo. Hinampas ni Clara ng mahina ang braso niya. Ang kapal mo. Pero ngumiti lang si Ismael. Pero sana magmana siya sa ngiti mo. Sa likod ng mga biro, may isang bagay na totoo. Si Ismael, kung dati ay halimaw sa puso ng lahat, ngayon ay natutong ngumiti ng hindi nakakatakot. Natutong humawak ng hindi nananakmal. Natutong umibig ng hindi sumasakal. Hindi dahil kinder siya, kundi dahil kay Clara. Isang gabi, habang natutulog si Ismael sa tabi niya, hindi mapakali si Clara. Nakahawak ang kamay niya sa tiyan. Hinihimas ang hinaharap na buhay. Hindi niya alam kung bakit pero biglang sumikip ang dibdib niya. Hindi dahil sa lungkot, hindi dahil sa takot, kundi dahil sobra-sobra ang pagmamahal na nararamdaman niya. Hindi na niya mapigilan. Hinaplos niya ang mukha ni Ismael. Kising ka agad ito. Parang may alarm sa puso. Wala, pulong ni Clara. Gusto lang kitang tingnan. Umupo si Ismael, medyo groggy pero hawak agad ang mukha ng babae. Are you okay? Masakit? Sumipa ba siya? Tigil, natawa siya. Wala. I just feel lucky. Natahimik si Ismael. Tinitigan niya si Clara na parang kinukulong sa utak ang sandaling iyon. Don't say that, bulong niya. Ako dapat ang magsabi niyan. Hinawakan nito ang kamay ni Clara at marahang pinatong sa sarili nitong puso. Clara, malalim niyang sabi, alam kong hindi ko pinangarap ang buhay na ganito. Hindi ko rin inisip na magkakaroon ako nito. Wala sa vocabulary ko ang salitang family dati. Pero ngayon, hinalikan niya ang kamay niya. You are my life. And she, turo sa tiyan niya, is our miracle. Napaluha si Clara nang hindi inaasahan. Hey, bulong ni Ismael, pinunasan ang luha niya gamit ang hinlalaki. Why are you crying? Kasi humikpi si Clara. I never thought I would be this happy.
Bumuntong hininga si Ismael, parang naiyak din pero pinipigilan. Clara, pulong niya, pinupunasan ang pisngi niya. You deserve happiness. All of it. Hindi ka trophy. Hindi ka dekorasyon. Hindi ka pag-aari ng pamilya mo. Hindi ka sayang. Hindi ka storyline na ginamit ng iba. Hinawakan niya ang mukha nito ng dalawang kamay. You're my woman, my wife, the mother of my child. And I'll spend the rest of my life proving to you that you're worth every good thing this world failed to give you. Diniin ni Clara ang mukha nito sa dibdib niya, umiyak sa sobrang gaan ng pakiramdam. At si Ismael, yumakap ng mahigpit. Hindi bilang lalaking dominante, hindi bilang halimaw, kundi bilang lalaking natutong kumalma dahil may babaeng nagligtas sa kanya. Lumipas ang ilang buwan, nanganak si Clara sa isang baby girl. Malusog, maganda, maputi, at may asul na matang tulad ng ama. Nang una itong umiyak, napaupo si Ismael sa gilid ng kama. Hawak ang anak niyang parang hawak ang mismong puso niya. She's my God, bulong niya, nanginginig ang boses. She's so small. Be careful, natatawang sabi ni Clara kahit pagod. Para kang manghulog ng crystal. I won't drop her, sagot ni Ismael. Pero halata sa kamay niya ang takot. Parang konting maling galaw ay mababasag ang buong mundo niya. Anong pangalan niya? Name her, sagot ni Ismael, hindi nagdadalawang isip. Kung ano ang gusto mo. Tumingin si Clara sa anak nila, sa maliit na mukha, sa kulay ng mata, sa mga labi, sa lahat. Solara, pulong niya, because she's our son, the one who made everything light again. Napangiti si Ismael, parang ngayon lang siya nakakita ng araw sa buong buhay niya. Solara, ulit niya, hinalikan ng noo ng anak. My little son. Tumingin siya kay Clara, at doon hindi na niya napigilan. Tinaas niya ang mukha niya at hinalikan ito. Mahaba, marahan, puno ng pasasalamat at pag-ibig. Clara, bulong niya, pumutok ang boses sa emosyon. Thank you for giving me a family. Ngumiti si Clara, hawak ang kanilang anak. No, sagot niya, thank you for choosing me when I couldn't choose myself. At doon sa gitna ng hospital room, sa gitna ng luha at tawa, hawak ang bagong buhay na bunga ng isang pagmamahalan na nagsimula sa chaos at natapos sa kapayapaan. Naging kumpleto ang mundo nila. Lumipas ang 2 taon matapos ipanganak si Solara. Sa paningin ng lahat, perpekto ang buhay ni Clara at Ismael. Isang pamilya sa tahimik na bahay, malayo sa mga mata ng lipunan. Ngunit alam ng tadhana na hindi basta-basta matatapos ang kuwento ng isang pag-ibig na nagsimula sa Baguio. Ang lahat ng tahimik ay may unos na nakatago sa ilalim. Si Solara, 2 taong gulang, matapang, malikot, at may asol na matang hindi maikakailang sa ama nagmana. Sa tuwing nakikita ni Ismael ang anak nila, hindi niya maiwasang mapangiti at matakot ng sabay. Dahil sa mundong ginagalawan nila, may mga taong maaring gumawa ng kahit ano para lang maningil, maghiganti o ibalik ang nakaraan. At tumating iyon. Isang hapon, habang naglalakad si Clara at si Solara sa hardin, may biglang humintong isang itim na van sa harap ng gate. Hindi iyon alarm setting, pero ramdam ni Clara ang bigat ng hangin. Hindi niya alam kung bakit bigla niyang naramdaman ang lamig sa batok niya. Kinuha niya si Solara sa karga ng yaya at iniupo sa balakang niya. Mas mahigpit ang pagkakayakap. Mami, bulong ni Solara. Scared ka? Ngumiti si Clara kahit ramdam niya ang takot. Hindi baby, safe tayo. Pero ang pinto ng van ay bumukas at bumaba ang isang lalaking hindi dapat lumitaw sa mundo nila kailanman. Ang ama ni Ismael. Ang lalaking ilang taon nang hindi nagpapakita. Ang lalaking may masamang dugo, malupit, malamig, at siyang dahilan kung bakit lumaki si Ismael na puno ng sugat na hindi nakikita. Hello, Clara, sabi nito, may ngiti ngunit hindi mabait. At ito marahil ang aking apo. Tumigil ang mundo ni Clara. Naglakad ang lalaki papasok sa gat na parang pagmamay-ari niya ang buong lugar. Anong ginagawa mo rito? Tanong ni Clara, nanginginig ang boses. Hinahanap ko ang anak ko, sagot niya. Nagpakalayo masyado sa akin. At ngayon, may pamilya na pala siyang tinatago. Lalong humigpit ang hawak ni Clara kay Solara. Umalis ka. Wala kang karapatan dito. Karapatan? Humalakak ito. Ako ang ama niya. Ako ang may dugong dumadaloy sa batang iyan. I can take what's mine anytime. Tumulo ang malamig na pawis sa batok ni Clara. Hindi ka pwedeng lumapit sa anak ko. Oh, Clara, hindi mo naiintindihan. Ngumiti ito, mas nakatakot kaysa galit. Hindi ako pumunta para kausapin ka. Pumunta ako para kunin ang hinihiram sa akin ng matagal. At bago pa man makagalaw si Clara, may 2 lalaking lumabas mula sa van. Mabilis, sanay at malalakas. Sinubukan niyang tumakbo pero nahawakan agad ang braso niya.
Ismael! Sigaw ni Clara, buong lakas, habang pinupuwersa siyang patalikod at sinusubukang agawin si Solara. Pero bago pa tuluyang mangyari yon, isang putok ang umalingaw-ngaw. Isa pa, at isa pa. Tumigil ang lahat. Ang dalawang lalaki, bumagsak, nakatingin si Clara sa likod ng mga ito, at doon niya nakita si Ismael. Naka-hoodie, hingal, hawak ang baril, at ang mga mata niya. Hindi galit. Hindi takot. Kundi isang uri ng pag-ari na hindi niya pa nakitang ganito katindi kahit noong una pa silang nagkakilala. Touch my wife and daughter again. Malamig na malamig ang boses niya, and I will bury you with my own hands. Humarap sa kanya ang kanyang ama, hindi nagulat, hindi natakot. Para bang inaasahan niya yon? Ismael, sambit nito, mababa ang boses. Finally, lumabas ka sa lungga mo. Hindi gumalaw si Ismael, pero naramdaman ni Clara ang tensyon sa buong katawan nito habang papalapit sa kanila. You shouldn't be here, sabi ni Ismael. Mababa ang tono pero puno ng galit. Hindi ka bahagi ng buhay ko. Hindi ka kailanman magiging bahagi ng pamilya ko. Anak, hindi mo ako pwedeng iwanan, marahang sabi ng lalaki. Lalo na ngayon na may apo na ako. Hindi na ito natapos ang sasabihin. Inundayan ni Ismael ng suntok. Isang malakas. Isang matagal na gustong ilabas. Ang mismong suntok na isinara niya sa kamao niya buong buhay. Bumagsak ang kanyang ama sa damuhan. Si Solara ay umiiyak sa dibdib ni Clara. Nanginginig si Clara pero hindi niya binitiwan ang bata. Ismael, bulong niya, halos hindi makapagsalita. Pero hindi siya nilingon ng lalaki. Nakatingin ito sa taong nagbigay sa kanya ng sugat mula pagkabata. Hindi kita kailanman tatawaging ama, sabi ni Ismael, mababa pero puno ng puot. Dahil walang parte ng sarili ko ang nagmula sa'yo. Lahat ng meron ako ngayon, nakuha ko sa mundong tinakasan ko mula sa'yo. Pilit tumayo ang lalaki at ngumiti. Duguan ang labi. Ipapahabol ko sa iyo ang dati mong buhay, anak. Hindi mo ako matatakasan. At tumalikod ito, umalis papunta sa van, tumatawa ng nakakatindig balahibo. Pagkaalis ng sasakyan, saka lang lumuhod si Ismael sa harap ni Clara. Yakap niya ang dalawa nanginginig. I'm sorry, I'm so sorry, paulit-ulit niyang bulong. Hinaplos ni Clara ang mukha ng asawa. Hindi mo kasalanan, Ismael. Hindi ko kayo naprotektahan. You came, bulong niya. And that's enough. Humigpit ang yakap niya, kahit nanginginig pa rin ang kamay niya. Pinatayo ni Clara si Solara at hinayaan ang bata yumakap kay Ismael. Daddy, hikpi ni Solara, nakahawak sa pisngi ng ama. Bad man, scared ako. At doon tuluyang bumigay ang tinig ni Ismael. Hinalikan niya ang noo ni Solara, ang tuktok ng ulo nito at ang balikat ni Clara. Hindi na babalik ang taong yon, pangako niya. Hindi niya kayo gagalawin ulit. Hindi habang humihinga ako. Pagkaraan ng ilang linggo, iniutos ni Ismael ang pinakamalaking hakbang sa buhay nila, pag-alis sa bansa. Hindi dahil tumatakbo sila, kundi dahil ayaw niyang lumaki si Solara sa lugar na maaring dumungis sa kanilang kapayapaan. Naglipat sila sa isang maliit na baybayin sa ibang bansa. Walang may kilala sa kanila, walang nakakaalam ng kwento nila, walang pamilyang nagdidikta, walang nakaraan na humahabol. Isang gabi sa veranda ng bago nilang tahanan, habang natutulog si Solara sa kwarto, nakayakap si Clara kay Ismael. Ismael, bulong niya. Natapos na ba lahat? Tapos na ang delubyo, sagot niya. Hinahaplos ang likod niya. Pero hindi matatapos ang pagmamahal ko. Ngumiti si Clara, inilapat ang ulo sa dibdib nito. At sa katahimikan ng gabi, sa bagong simula, sa mundong sila lang ang nagmamay-ari. Doon natapos ang kwento nila. Hindi dahil nawala ang panganib, kundi dahil pinili nilang harapin ang mundo na magkakahawak kamay. Pinili nila ang pagmamahal na hindi sumuko. Pinili nila ang kapayapaan na pinaghirapan. At pinili nilang ibalik sa sariling mga puso ang tahimik na kaligayahan na matagal nilang ipinagkait. Sa huli, hindi sila magkabilang panig ng isang digmaan. Hindi sila dalawang taong ipinagtagpo ng pagkakamali. Sila ay dalawang pusong naghilom ng sabay at pinroprotektahan ng isang pamilyang sila mismo ang bumuo. At sa mundo nilang bago, sa bahay nilang bago, at sa pag-ibig nilang giniba at pinuo ulit, sila ay forever. Hindi dahil perpekto, kundi dahil pinili nila ang isa't isa, araw-araw,